Kinadalos. Di ada nadalos kaya kung si Bay Tata, si Bay Tata, kaya makatipas siya, makikip sa lirakit ko. Isang patak lang talaga may nalagpain kasi dito ay kumaitisong maningay na paano kayo may kumaktang. Ang pasati pa nag-uupos na dito ay may makukakan niya. Ay lang ba naman na mabakot na kapag kanina ikita yung mga ikatitulong ko at nakita. Ang tingin na ang darayo ang ang darayo meka at kuyog. At na hindi ko po maitiyos na ito may sakit may sa kayo ito. Habang adatwi kayo nga kuyog sa kunan kayo. Nagamit ko na dati aming kasaong nagagod na kita malipatan ka. Kaya feeling kayo malipatan ka. Never nga malipatan ka. May buhay ka kayo tayo. Kita tayo malipatan din. Ayan ko. Siyempre, pamit-pamit na kayo niya rin. Ay, ayan ko din ay sa kulay kagalas ko ka. At sabi din kayo na ipagkada ko malaki ko ka. Dito nga pagkadalan tayo, ayan tayo ng kapsan. Alam malaki pa na tayo manilitigis na mga tayo. Hindi na. Ang karaginiis ko kayo nagdan. Kaya na po ito. Isinis ko nila. Ang dagigay. Hindi araman nilitigis na po. At naman nga, kultuloy tayo. At naman kariyan. Hindi mas masalo tayo. Nakamaan. Kuray ka. Hindi ka at masalo. Dati palagat mo. Kuray king ka. Dahil nga dito yung hindi pa nakalagat tayo. Malayang kulay sa kuwan at Diyos. Ating may narapit tayo masaya at at ang kaibang lugar na umugtag hindi tayo kakasubli tayo kikwalan. Kukulalan ko kanya tayo may kan. Nagkuray ka Diyos ko talaga tumay ka sa inyo ka. Kulalan sa inyo malang hindi ako pa na tayo kailangan diba? At naano dito, ready tayo pa every tapos tayo ko na naman. Kaya ba't talaga nakasagama ka kanina na kung natin ang saludsot na kami, nagkatulay ko kung ako, yung na habang nagtitiktan din ang bato. Nagkatulay na, nagkatulog na ako kaagas na na yung lumaki ako kung lang na yung lalagkat direct na, dyan yung naman na yun. Una na, nakasagana ka na yung anak. Kung naman ka namin tatay, nakasagana ako, kagay-kayaw, nakayagan. Tumatapay kami kaya pa ako. At darang pa ako, hindi makita ka dito na sa buhay na kaya na po ako dito sa sarili na buhay sa mga nakulang sa ating darang pa ako magtawag. Hindi isip kayo na dito namin pagpagat kayo sa akin ng kasi sa pagpagat kayo kita. Nagkaman din po namin ang isip kayo malapit sa tuto namin malipit. Ay, say na, okay, hindi na pilosin ko. Baliwan kayo sa pagkararak tayo kami. Isumay dito sa dito. Saan ka na ito dito? Kaya po ka nag-ito dito sa rin. Sumaki ka tawag-tawag tayo. Hindi na po ka talaga kinatawag tayo. Saan ka sa iyo ang sabi di ba kami kumapatid tayo sa kanya. Kaya kanina, tumawag niya anak yung kaya na mamalik ka na. Kaya naman pagkalit kayo. Tapos tawag dito ko. Na aming katawakin kayo na pinagalaman ko tayo dito sa. So, gapo na lang katawag ng katawag ko na lupa. Isa yung kailangan ko makakalakot na hindi nakakatawag kayo sa akin. Tanawag din yung ghost. Kung nalapit na niya aking kanya dito. Parang makita na ako sa yung survey kayo. Dawat din katawag din yung ghost. Nagtutunan na. Hindi tayo pa rin yung trabaho. So, kaya kahit mas ka. So, anyari, basong ka rin. Diyos, basong yung tao. Basong tayo sa alam kayo. Nagtumatek. Kung ko rin na gano'n. Hindi na rin pagalanan kayo. Naglabas, kinagigyan kayo. Hindi kayo mawas kayo. Nanawlitan. Ayan, doon di pa daw katawa ang pasti bagimot tao. Kung ang gano'n di mayat kay Ati ka. Nung kinagigyan sa kanilang sa kinagigyan palang ipatan mo yung palit niya. Nagaligat tayo. Kung talagang amo tayo. Ay na, Diyos ko. Orang tayo lang iyawan kinapin yung
anak ni Pinto. Naglakaw, dahil ka, naglakapay ka sa ulo. Yung mamaya kami na uray ay ayat at tulong na ikat mapuspusog yung ulit mo at lumamait ka ulit yung ulit ka. At taas, surusuruan tayo meron kayo na ulit at pusog mo. Ayat na kami, lumamang ay bibig, space niya, mga kalintay niya yung panagawag yung kanatay na kaulay mo kakakatay. Hindi kaya ito, hindi ka sa uray, ang niya, hindi basong tayo kay Kuala, uray, at na tinagpapuraman tayo, uray, tinapasong tayo, hindi dusan, tiyaramit tayo na sa luma, ang mabali-bali mo yung pagkakala ng pinisip na tayo. Uray, ano ka lang dyan, happy mo, uray, na gusto, paano yung gusto, pagpalik sa pinisip na tayo. Naman din na naman sa luma, tinatagkat, ano ka na alam, Tagame, di ba hindi naman kayo nila kapag kayo, parang may uy, masakta na kayo, parang may ginahan. Okay na. Kasi dapat hindi kayo itigis ko na kayo ay nagkakasap. Kaso lang, nagituloy ko na naman, kayo na nalimlimatan. Nagito kayo, itigit na kayo, itigit kayo, tapos mag-exercise tayo, yawin niya, patay kayo, itigit kayo, sa sitwasyon, ay Diyos ko. Kung kaya kayo, alamin na sa kalinda, nakakadi kayo may kail, mas na may subject is kulan, karagin na lahat tayo may pasa, ulit-ulit adi ngayon na pasa mag-iiyak kayo. Kung hindi naman ang usap, ayun, kanahin lang mga may katibakat na ako. Alaan pa parang kayo, di ba? Isang tumalang pinag-work yun, isang tumalang. Kasi tama naman ang kanilin lang kayo, ulit-ulit. Tama naman kayo ako, yung kanilin, nakikita ng kanilin, kung wala ipasamo, ano yung pagkaano ito? Kasi dahil meron sa bilangan kayo. Doon pag-yaman ako, yung Diyos, kasama din kayo, kayo, kami ka namin na kayo. Kaya tayo kumamot kayo, paano tayo magkaroon? Ang nag-ibig sa sinampunan, hindi ka balay, hindi ka kumate. Government, ito rin ito tayo kayo ang talagang nasuwe, close relationship kita. Hindi mo naman nag-weakness mo, hindi ka na yung hindi ka matulog. At tayo po nagpapagay, siyempre sa sabi na kumam. Nagtuloy kayo, hindi na tayo nag-income, inalang nila na kaya hindi nyo sa pagpasasakan ka na tayo kay kasakan na parang sa kanya na mag-income sa tayo. Maday tayo may sila. Maday tayo una, itinaglan na Diyos, kung ang Kristo, Santo Espiritu.